So Alcala is one of the municipalities in 5th District in our great province of Pangasinan. Ang Alcala po ay kilala sa mga agricultural na produkto gaya lamang ng sibuyas, tabako, mais, at iba't ibang klase ng gulay. Kaya tuwing kapiyastahan po sa buwan po ng Mayo, pinagdidiriwang po namin ang Nating Festival. Dahil po sa mga agricultural na produkto po, nakakapag-produce po kami ng mga local products tulad po ng veggie noodles. Ang tagline po ng Alcala ay Arangkada Alcala, na ang ibig sabihin ay ang pagsama-sama ng komunidad sa pagpapatuloy ng pagpapaunlad ng bayan. At we are encouraging locals na dumalo sa aming mga livelihood programs, seminar, upang mas maboost pa po ang aming turismo. Hindi lamang po ang bayan ang makikinabang, kundi sa kanilang pang-araw-araw na kabuhayan. Inaanyayahan ko po kayo na dumalo sa aming munting bayan dito sa Alcala upang tuklasin ang mga historical places po at masubukan ang iba't iba naming local products. Muli, bumisita po tayo dito sa Arangkada Alcala.